2017 sa multimedia broadcasting industry. Isang karangalan at taus-pusong pasasalamat mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Sa aming mga minamahal na tagapakinig, kayo ang dahilan ng aming pagsisikap upang makapaghatid ng tamang impormasyon at public service. At sa aming pagpapagal, ito ay nagbunga. Kaya't isang taos-pusong pasasalamat ang aming handog sa inyong patuloy na pagtangkilik. Isang karangalan ang makapaglingkod sa inyo. Maraming salamat po mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. DZRJ 810 AM. Makibahagi sa bawat talakayan. Ihayag ang inyong reaksyon sa mga programa ng TriMedia sa aming mga social media accounts. TriMedia-TV sa Facebook, TriMedia DZRJ 810 sa Twitter, at TriMedia sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng TriMedia sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. 911. Ito ang National Emergency Hotline Number. Tumawag sa 911 para sa agarang tulong medikal sa panahon ng sakuna at aksidente. 911 kung kailangan ng saklolo mula sa mga pulis. 911 maging sa pagresponde sa sunog. Tandaan, tumawag lamang sa 911 kung may totoong emergency upang makaiwas sa multa at kalaboso. Isang paalala mula sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga pangunahin at umarangkadang balita, mga pinakahuling kaganapan, ihahatid sa inyo ni Angelo Almonte. Lunes hanggang Biyernes, alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon sa Balitang Balita. Balitang Balita, dito lang sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Masayang usapan tungkol sa buhay, family, friends, at kung ano-ano pa. Talakayang swak sa bawat Pilipino. Huntahang walang iwanan. Hahataw na dito sa programang Usapang BFF. Usapang BFFs. Kasama ang ating mga BFFs na sina Christine Bersola Babaw at Ricon Leonardo. Christine Bersola Babaw at Ricon Leonardo. Usapang BFFs. Sama-sama tayo tuwing Sabado, alas 3:30 hanggang alas 4:30 ng hapon. Dito sa DZRJ 810 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mas masaya ang usapan kapag BFFs ang kakwentuhan. Tara na at pag-usapan ang mga kwentong patok sa ating mga BFFs, buhay, family, friends, at samot-sari pang iba. Sasamahan tayo ng mga bago nating BFFs na sina Christine Bersola Babaw, Ricon Leonardo. Narito na ang masayang kwentuhan tuwing Sabado. Usapang BFFs. Alright, hello there mga BFFs. It's a Saturday afternoon once again, 3:38 sa relo ng ating himpilan. Time check brought to you by Asia United Bank, AUB. Kumusta kayo mga BFFs? Umuulan na naman ang langit. Pero masaya ako. Kayo masaya rin ba? There are always many reasons to smile, right BFF? Yes, magandang hapon. Kaya nga, dapat smile lang palagi. Every day should be a happy day. Yung parang walang stress. Oo naman. Bawal ma-stress. Alam nyo, hindi naman bawal. Pwedeng ma-stress, pero kaya lang nating i-handle ng maganda, ng may ngiti sa ating. Huwag magpapadala sa stress. Correct. Alam mo, maswerte tayo partner kasi kahit maraming stress sa buhay natin, ako hindi halata, di ba? Lagi ako nakangiti, pero grabe. Pag nakita mo paging dramatic actress ko, sa buhay, nako, pang best actress ako.
actress ba? Pero maswerte nga tayo because may support system tayo. Meron tayong family. Maraming rason kung kahit sa kabila ng stress na yan at problema o trials sa buhay, hindi tayo nagpapadala basta-basta. I'm a very spiritual person. Yung faith ko malakas and sa'yo rin, di ba partner? Yes. Lalo na nakikita ko yung mga posts mo, no? Lahat talaga motivational. Gives you motivation and inspiration to go on. Yes. Kasi ngayon diba? panahong to, dapat talaga hahanap ka din ng way para i-uplift mo ang iyong sarili. True. Kasi kapag ikaw ay nagpadala sa agos ng buhay na hindi ka lumalaban, at malulunod ka. Oo Diba? Dapat talaga kapit lang, sabi nga na hashtag kapit lang. Yun nga, pero hindi lahat ng tao ay maswerte na equip sila doon sa mga kailangan nilang methods or ano pa man para sila ay maka sa daloy ng buhay, no, para hindi sila malulunod. Marami ngayon ang nade-depress, nalulungkot, tas nade-depress, at yung pinakamalungkot nga ay ang ending noon, pag di na nila kaya, they take their own lives. Yan. Like kanina, yung balita natin kanina? Oo, meron tayong nabasa. mo sa akin, Meron tayong nabasang isang news. This is a this happened today? It was a news today, October 14. It was news today, oo. Yeah. I think it happened yesterday, if I'm not mistaken. So, i-share natin dun sa mga BFFs natin na, na busy, hindi nakakanood ng, na balita. Lalo na yung mga nasa abroad, di ba? Yeah. Alam niyo po mga BFFs, lately kasi medyo nagkakasunod-sunod yata ang kwento tungkol sa mga taong na mukhang bumibigay sa depression and nagpapatiwakan sa pagiging sobrang malungkot, and they take their own life. Yeah. In the news, just very recently, I think this came out today, this is about a businessman who died when he reportedly jumped from the 10th floor of a building. So, siya po ay isang businessman. I would assume he is a successful businessman because he is an executive vice president and a director of a big corporation. Yeah. So, makita natin na meron din kahit nandun na sa ganong level, nakakaranas pa rin sila ng ganitong pagsubok. Oo. At dumadami raw yan ngayon in the workplace. Lately, no? Oo. So, that's why today, we have a very good discussion about this. Kasi nga, also very recently, we would also like to give our sympathies and condolences to the family, to the Lustre family, because of what happened to the brother of Nadine. Kasi nga, I think he is also a victim of this condition. Yeah. BFFs, maalala nyo, last week we talked about depression. We had Miss Jean Goldburn during our program in the telephone interview, and we talked about this topic, and then ito na, meron lately, ang dami na naman lumalabas. So, today, yan po ang ating magiging topic. Because due to insistent public demand, everybody wants to know more about this. We have decided to hold a part 2 of our issue and topic on mental health. Napaka-importante po ng issue ito nowadays at napaka-timely. And we are very fortunate that hindi lang isa po ang mga kasama natin, but we have 3, a panel of experts pagdating po sa mental health issue. So, atin pong umpisa na silang ipakilala, ating mga BFF. Unahin na natin ng co-founder, isa sa mga co-founders ng Mental Health PH. Siya po ay si Roy Dahil. Hi, Roy. Hello po. Thank you for inviting us here. Thank you for saying yes. So, piniem ko lang siya sa Twitter. Oo nga. At sumagot siya agad. So, si Roy co-founded Mental Health PH together with Lawrence, Joy De La Fuente, Gilbert Mina, Anika Mendoza, and Ives Mel Zuniga, who is now with us here in the studio. Katabi mo, Ricon. Si Ives. Hi, Ives. Hapon po. At with volunteers all over the Philippines, ang Mental Health PH ay isa pong social media advocacy which aims to promote and protect mental health in the Philippines. Ang kanilang website po ay mentalhealthph.org para mas may kaalaman kayo tungkol sa kanilang advocacy. Kasama rin din natin ngayon ang kanila ring co-founder and core member ng kanilang Mental Health PH na si Danica Garcia. Hi, Danica. Hello po, good afternoon po. Si Danica ay isang clinical... Nagma-master po in clinical psychology. Yun. So, yan ang expert. Nagma-master in clinical psychology. Ang babata nyo pa, no? Hindi ba maitusok dyan? Kailangan natin ang tutusukan. Yung saan na pa-assist tayo, Kat, please. So, ayan. So, nakilala nyo na po silang tatlo, ang mga core members, co-founders ng Mental Health PH. Guys,
Pakiano muna yung mga age nyo. Kasi mga bata pa kayo, no? Oo. Ilang taon ka na, Roy? 25 years old 25. po. Okay. You're a graduate of UP. UP Visayas po, BS Public Health graduate and licensed medical technologist po. Okay. Apa. Tapos, ikaw? 24 po. 24 years lang. old. Opo. Masteral na, no? Opo. Oo. When I was in college po, I took up human resource management. Okay. And then, Ives? 23 po. I graduated a Bachelor of Science in Public Health in the University of the Philippines, Manila. Okay. 23, 24, 25. In your 20s. Millennials talaga ito. I am in the UP Yeah. students and Oo. Tomasyan. Ayan. Yeah, Tomasyan. At least meron Tomasyan akong- sila. Tayo, UP. Maroons. Oo, mga Maroons at mga Tigers magkakasama. I love it. I love it. Ayan. O yun, so, mental health PH. Okay. Gusto ko malaman muna kung bakit nyo naisipang itayo itong mental health PH at ano ang mental health PH. Ikaw muna, Roy. Sige po. So, I proposed the Mental Health PH last year sa isang summit po, Health X PH Summit. It's a social media healthcare summit wherein the basic question for them is, in what way can you use social media to promote something on health, anything about dun health? pa lang naging inspiration. Opo. Okay. And then that time po kasi, last year, April 2016, sobrang hindi maingay ang mental health. And then very worrisome for me as a public health graduate. Yeah. Bakit yung isang isang prevalent na problem, public health problem, ay nagiging neglected? Bakit siya hindi pinag-uusapan? So I think one perfect avenue for us to promote mental health is to use social media na kung saan majority ng mga people with mental health problem din, especially or the youth group, nandun din sa social media. Pero at least it's a good platform to share, educate, and to promote and protect mental health. And then during that discussion po sa table, nakasama ko si Miss Lawrence Joy de la Fuente. And then doon, when I shared na, parang gusto kong gamitin natin yung social media for mental health. She seconded my proposal because siya mismo nakaranas din na mental health problem and yung gusto niyang i-share sa people ay hindi lang yung experience niya having mental health problem, pero yung experience niya in terms sa kung paano siya in-accept ng society, ano yung mga challenges niya sa government, ano yung challenges niya with the support group and the family, kung paano niya din-disclose yung journey niya from learning about her mental health problem to telling people about her mental health problem. And Lawrence is just one person with mental health problem. There are a lot of people here in the Philippines having that same problem or struggles, living with mental health problem. So during that time, it inspired me na oo nga, no, hindi lang si Lawrence, hindi lang yung kasama ko sa table na to yung nangangailangan ng problema. And as a public health graduate, I want to parang i-push further pa to kasi it's a prevalent problem. And let's bring this issue to the public. To the public po. To the consciousness of the public. To the consciousness of the public. And then, yun naman po, mabuti naman during the summit, sinuportahan po ako ni Dr. Gia Season, yung mga organizers, Dr. Iris Isiptan, advisor ko sa masters. And pinopost po namin and then pinomote din po nila sa kanilang Health XPH na page. And then doon na po na kami nagsimula na paunti-unti. We launched Twitter last September 10, 2016, and then Facebook and website last October 2015, and then we met different people online and then we tried to meet them offline. So sina Ives, sina Danica, online lang namin sila nakikilala at first, and then like, let's schedule a meeting to meet and discuss ideas, ano yung gusto niyong gawin. And then ganun din po kami ngayon nag-grow na first we meet lang online, chat lang, and then may idea sila, then let's talk about it, usap tayo, ganun, BFF, usap tayo, and then yung ano nyo, usap tayo. Usap tayo. Nga pala, para doon sa nakikinig sa atin, no, na gustong makisali sa discussion, ang ating official hashtags po ay dalawa for today. Usap tayo at BFF Tara, usap tayo. Ayun. Yung dalawang yon, no? So, maki-join sa discussion. So, going back, so since you launched it September 2016 last year, Yes, no? Social media yan, no? And nakilala nyo si Ives at saka si Danica through that. I want to know kung ano yung mga tweets na nakukuha nyo, yung begging for help. Yung asking for help, na yung actual na natulungan nyo na mga suicidal cases or almost, took their own lives, pero napigilan nyo.
through social media? Yes Who wants po. to answer? Karen. So first po, we launched the Twitter page for information dissemination lang about ano yung mga mental health, ano yung mga sharing on different coping mechanism. Yes. But then, it's very difficult kasi to tell people na, or put, even if we put disclaimer na, guys, ano lang po kami, information dissemination, we do not do counseling or anything. Okay, so that's clear, no? Opo. No counseling. You do No not provide counseling. Opo. Okay. But then, since a parang problem that we need to address, Oo. then sa social media pages namin, we trained volunteers on how to handle Ayun. social media na mga nag-share ng problems nila. So we call it mental health first aid. Ayun. So mental health first aid, we trained with UST Psychotrauma Clinic. So parang ayun, with the UST, partner yeah. sa school ni Danica, Oo. on how to handle those cases and paano siya i-handle online. So like similar to first aid kasi, hindi yun yung treatment pa. Yun ay ginagawa lang at the onset para at Yeah. least may makausap lang siya, and then yung kausap niya, alam talaga kung paano yung gagawin. Yeah. Oo. But Twitter, there's no face eh. Oh, okay, may profile picture, di ba? But you cannot hear the voice of the Opo. person that you need to talk to. So do you guys go out of your way na kapag ito nag-tweet na, I want to end my life, gusto ko na magpakamatay, wala na akong pag-asa, you get that phone number, and then do you actually call the person as another step after the first aid, no, na phase? Do you do that? So parang Go out of the yung way? ano po, meron pong protocol na dinevelop ngayon yung isa namin volunteer and clinical psych, pero parang pinapilot pa po namin at parang ina-experimentuhan paano ba tamang gawin kasi baka kasi mahiwalay na din kami sa kung ano dapat yung pwede lang gawin online. So sa ngayon po, yung ginagawa namin is meron yung parang steps kung paano siya i-handle. So like for example is ask kung sino may kasama niya, tapos ano yung mga possible na things na magka-harm sa kanya, and then kung nasa medyo ano na po talaga, very delicate na po, yun na po, parang kukunin namin, okay lang ba sa inyo if we can call you or something like that. Pero most po na mga cases namin, always yung end point is here are the lists of services and hotlines. So like for example, the NGF hotlines that you can call if you need someone professional help talaga Yeah, na makakatulong sa inyo. Okay. Opo. Nire-refer nyo na. Nire-refer na po namin. NGF is the Natasha Goldberg. Natasha Goldberg. Foundation. The Hope Line. The Hope Line. Kasi guest Yes. namin last, Oo. Si Miss Goldberg. Sila talaga nag-offer ng counseling. Talagang yun ang kanilang forte. Na-train po talaga Oo. sila. In social media, when you do this, I'm interested lang kasi ang dami na rin cases na who go through yung parang, anong tawag mo doon? Preparatory stage for suicide na nagsasabi sila in social media, they go Facebook Live or ganyan, tapos sasabihin nila na eto, nagkukwento na sila and then all of a Kumbaga may sudden, pre-announcement na eh. Oo, Oo. Have you encountered anything similar or Ako po, I think a month ago, hindi ko po siya close friend, but then friend ko po sa Facebook. Nag-message po siya sa akin na may suicidal thoughts po siya that same moment. Tapos, they say it out loud, Opo. parang gano'n na I want to take my because own the life? person knows po na I'm a psych student. Okay. So, medyo naging comfortable na rin po siguro siya na magsabi. Pero tapos sinasabi na po niya sa akin how she wants to do it, and then how she attempted before. Like, before means days before lang. So, it was not the first time that she thought of doing it. So, nung sinabi po niya sa akin, ang important po kasi pakalmahin po muna siya eh. Kailangan niya po muna tanongin kung yun nga po, sabi po ni Roy, kung may kasama siya, kasi important po na may kasama. Kung paano ko sabi nag-iisa? Yun po yung Anong magiging advice? Ito na yung mga first challenging aid. na po yun. Kasi, Will you tell the patient tuloy the person to go out of your room, go out of the house, Look ganon for- yung lumabas ka muna, magpahangin ka. Yun ba yung mga tamang dapat sabihin? kahit naman, actually ma'am, kahit ano pong sabihin kasi, yun po yung mahirap pag mag-isa siya kasi hindi niyo po makokontrol. Oo. Tapos mahirap pa po, kausap niyo po siya, hindi po through phone. Yun nga. Through text lang. So, chat. hindi niyo po all the possibility na pwede niyang magawa. So, pwedeng kahit kausap mo siya, hawak na niya yung, Oh my God. or kung ano man yung, Oo. yung means Yung of doing it. yeah. Opo. So, ang important talaga is to pakalmahin po siya. Tapos, nung sinasabi nga po niya sa akin na Oo. she's thinking of doing it Yeah. again, ang ginawa ko na lang po is, kinausap siya ng kinausap. Kasi usually po, suicidal person needs someone to talk To. So, Opo. paano mo pinapakalma ang isang suicidal na tao? Actually, ma'am, What do you say?
and what you should not say. Yan. Oo, As a clinical psychologist. Oo, kasi merong actually, baka may bago mo masabi sabihin ka yan, pa. Oh, sige. oo, meron kasi kaming, pinag-uusapan namin to kagabi. Yung iba Oo. kasi, they think that when a person says it out loud, they don't mean it. Parang, It's a joke. Parang ay joke. nako, Oo. gusto ko na talaga magpakamatay, ganyan-ganyan. Eh, iba dinidare pa. O sige nga, paano mo gagawin? Talaga? Sa tingin mo? I'm yun. Dinidare pa Dinidare ng barkada. And then magugulat sila. Tinuloy. Ginawa. So parang, naku, sinabi ko pa naman na gano'n. So May ano nga burden, ba? may guilt. Tama yung question ni Tin. Oo. What are the things that you should and shouldn't say to somebody who's expressing Yes. thoughts about suicide? Yes. What you should say po is actually acknowledge the feeling. Validate. Wag niyo pong i-invalidate yung feeling Example, ng person. please say the Kasi, exact words. Kunyari po, Ako. sabi sa inyo, kunyari po, kayo gusto ko na magpakamatay ngayon. hindi po dapat sabihin na, bakit ano bang problema mo? Simple lang naman yan, mas may malala pa nga sa'yo eh. Ay, ganun. Mali pala hindi dapat sabihin sinasabi yun. yan. Ano dapat? Sige, ano? I-acknowledge niyo po yung feeling niya na it's parang Okay lang yan, ganun? okay lang, not really okay lang. okay. Parang So, mali pala sabihin yung okay lang yan. naman po yung okay lang Okay, na, okay. na naiintindihan niyo po siya, ganun. Oo. Tapos ang important po is ma-express na yung nafe-feel niya kasi kailangan niya po yung ilabas. So, paano ilalabas sa isang tao na nag-iisip na kung paano niya papatayin sarili niya, hindi na makapagsalita? How do you draw the words out of her or him? Yung talagang action na po siya. Hindi. Halimbawa, hawak niya na yung patalim, di ba? Hindi na siya makathink clearly. Yung ganon. So, how do you draw the words out of her or him para ma-express nga niya sarili niya? What do you ask? Yung ginawa ko po kasi Yan, yung nung sa'yo, latest paano mo ginawa? po, Oo. yung ginawa ko po, sabi ko po sa kanya, inask ko po siya, how old is she? Okay. Tapos sabi niya po sa akin, yung age niya, mga 20 plus. Sabi ko sa kanya, hindi mo ba naisip na for 20 plus years you survive? Na hindi mo alam na for how many attempts that you did, hindi pa rin nati-take away yung life mo kasi alam natin at alam mo na may purpose ka pa. Ayun. Ganon. Yeah, purpose. Opo, kasi ang most suicidal people, akala po nila wala na silang Nasa pag-asa. purpose. So, Ayun, wala na purpose silang sa buhay, purpose, hopeless na po sila. Pero deep inside, hindi po nila alam na maraming tao nagmamahal sa So, yun yung keywords. You let the Opo. person know na you still have a purpose here on Opo. earth. Okay, good. Kasi ang iniisip po nila na dahil nga po ganun yung naisip nila, depressed sila, wala na silang sense sa mundo. Teka, tama ba na sabihin, ibaba mo muna yung patalim? Or wag mo muna baba ka muna, ituloy? huwag ka tatalon, Parang, dito ka muna. pakinggan mo muna ako. Tama ba yon? Pwede in a subtle way po. Ina Opo, sa in a paano pa? subtle- Hindi. Baba mo yung patalim! Huwag ka muna tumalan! Huwag ka muna tumalan! Nauna ka pa magpanik. Panik eh. Opo, yun. Kalma ka lang. Opo, kalma. Ikaw na nagka-counsel. Opo. Dapat kalma ka din. Kahit nanginginig ka sa kaba. Like yung ano, So, diba? I believe, mahirap maging counselor, merong Oo. gano'n, di ba, yung tatalon, nalimbawa. Oo, yan, tatalon, Tapos you saw oo. somebody who's about to jump. tatalon, oo. Dapat mo bang, lalapitan mo ba, kapitan mo, Oo. pigilan mo, ganun ba? Kakapitan kailangan mo. po. Kailangan Kasi- literally, igagrab mo Kasi siya. wala na pong pag-asa kapag too late na tumalon siya. Hindi, pero wouldn't it, parang, di ba, merong iba sasabihin na huwag ka lalapit kasi, Tatalon ako. tatalon ako. May ganun, di ba? Huwag ka Or lalapit, tatalon ako. ma-adjit ba sila lalo kapag ka... It depends I think po case kasi to case siya, case-to-case no? basis po. So, eh. kumbaga ikaw din na trying Kailangan to mo help the i-assess. situation, Kailangan i-assess mo din i-assessment na lang po. kung kaya mo Opo. ba siyang i-grab at Opo. hilahin Opo. papasok or Opo. wala na. Ay, nahihirap. Pero yung pinaka-goal Ah. talaga is siya. parang i-avoid siya sa possible harm. So kung feeling nyo kaya nyo na siyang hilahin na hindi siya ma-aggravate, Oo. pwede na nyo na po sigurong gawin yun. Pero kung hindi, kakalmahin nyo lang muna and Pero paunti-unti usually na naman po, kausapin. hindi Nakakalma naman ba po usually? sila tumatawag nang nandun na sila eh. Okay. Bago. Usually, papunta pa lang. Yung their Iniisip pa planning, lang. inaisip pa lang or kunyari, magpapakamatay ako tonight. Ganon. Yung ganon po. Oo, May iba may naman po kasi oras yun nga po, pa. same like yung sinabi nyo nga po kanina, tinitake po nila as a joke. Yeah. Oo. Pero people should also acknowledge na hindi lahat ng tao, dinadaan yung iba sa joke, joke. para hindi sila pigilan. Oo. Or Kasi mapahiya. pinano na po talaga nila yun eh. Pero dapat po kahit anong sabihin ng suicidal person or ng depressed person should be taken seriously. Would a Yeah. depressed person or a suicidal person reach out? Kasi di ba yung iba sinasabi nila, yung totoo daw na depressed o totoong gustong mag-suicide, hindi yan magsasalita. Or is it the other way around? Do they really still try to reach Or out? both. Or both. Oo. Both. Both. Some talk a lot, some don't. Yeah. Mas nakakatakot yung Opo. tahimik. No, opo. Oo. Kasi marami pong, like yung recent po, ang dami po na, kung napapansin niyo po from based dun sa mga relatives nila and friends, Yeah. na wala pong signs.
Bigla-bigla, no? Opo na, hindi, masaya naman siya, okay naman siya, hindi naman siya nagsasabi sa akin. Kasi mostly po, tinatago talaga nila. Kaya ang important po is ilabas nila yung feel nila. Kasi ang reason naman po ba't hindi nila malabas is because they will be judged. Okay, before we talk about the difference between sadness and depression, balik lang tayo sa language that one must use in order to hopefully save someone na merong suicidal thoughts. So, never say, never say wag. Never dare the person to do it and never Invalidate. invalidate the feeling of the person. So sasabihin mo, okay lang yan nararamdaman mo, na nalulungkot ka, pero hindi yan dahilan para magpakamatay ka. Kasi may tao pang marami nagmamahal sa'yo, tama yon, na meron ka pang purpose sa mundong ito. Oo. Tapos, syempre, pag hindi mo kilala, tatanungin mo, anong pangalan mo, ilang taon ka na, kasi hindi mo kilala, di ba, ilang taon ka na. Okay, what should you not say na language? We know we shouldn't invalidate. Pero ano yung words na hindi mo dapat sasabihin sa isang taong papakamatay na bukod doon sa, luluko ko lang. Wag niyo po sasabihin na may mas malala pa kaysa sitwasyon mo. Ayun. Do not compare kung ano yung nararamdaman niya sa iba. Iba-iba po ang tao eh. What if sa kanya pala yung coping strategies niya iba sa ibang tao? Ayun, coping strategies. Coping mechanisms, coping Magandang strategies. pag-usapan din yan eh. Ano ba dapat? Kumbaga, as a person, when you go through a depressing phase, ano ba dapat, anong magandang ways to fight it and But before that, tanong ko lang si Ives, being part of the this is a information, 'di ba? More on information. Recently there has been a lot of talk about depression, suicide, and then all of a sudden there's also a rise in the number being reported. Do you think it is connected na kaya some people will do it because, naririnig ko, nababasa ko. I heard of a story kasi of a person who went through a depression stage, tapos na-overcome niya. And then kapag nakakabasa siya more about it, natitrigger. Ay, meron nilang ganyang friend. Natitrigger. After yung peak, during the Mental Health Awareness Week, no? Syempre, ang dami nagtutweet about it kasi Mental Health Awareness Week, di ba? Na-trigger siya. Naalala niya yung depression na pinagdaanan niya recently. Ayun. So, does it really happen? Yeah. I mean, does it trigger a person to go through it after hearing more news about this? Basically po kasi we have to understand that depression is not as simple as any other disease. It's kumbaga complicated siya at marami siyang mukha. Yun nga sabi niyo kanina, masaya, tas depressed naman pala deep inside, or iba nagbibiro lang. So anything talaga that will give you a peak of that person's struggle is already a red flag na kailangan mag-reach out tayo doon or i-lead natin to. Pero hindi naman natin dapat sisisihin yung exposure sa media, di ba? Yes, hindi yun masisisi. And at the same time, parang depression can be as long as a lifetime or short span. It really depends on the person talaga. Kasi coping mechanisms yes, it really depends din sa trigger na meron and kung sa environment din. So talagang marami siyang factors na nagko-contribute doon. So even finances, even family relation, peer relation, sa school, cyberbullying, ang dami po talaga. Kung tutusin, lahat pwedeng maging cause eh. Yeah, so it is really a responsibility then for the people for us to create a safer environment for them, be it online or on ground. Yan ang advocacy ninyo. Yes po. Balik lang tayo kay clinical psychologist. So, bago natin, sadness and depression, very important that we distinguish the two. Iba? Kasi yung ibang tao, pag nasad lang sila ng konti, depressed ako eh. Kung nyo kakausapin, nakala na pareho ang sadness and depression. Anong difference? Sadness po kasi, usually may reason bakit ka malungkot. Nakipag-break sa'yo boyfriend mo, girlfriend mo, pinagalitan ka, wala kang pera. Simple na alam mong madidistinguish mo na malungkot ka. Depression po kasi mas malalim po siya. You're feeling empty. Hindi po siya as simple as malungkot ka lang. Yung feeling empty na wala ka ng gana kumain, yung dating kinahihiligan mong gawin na nagpapasaya sa'yo, ngayon hindi na talaga. Wala na talaga pong effect. Kunyari, before shopping, mag-shopping ka, happy pill mo siya. Therapy, therapy na siya. Pero pag depressed ka po, kahit mag-shopping ka, hindi siya enough. Hindi na effective. Kasi you feel empty po talaga na parang hopeless ka na may sense pa ba ako sa mundo. Ganon. Yung hindi lang pong malungkot na
Kasi pag napapansin niyo po, pag ang malungkot na tao, pag tinanong niyo, bakit ka malungkot, alam niya yung sasabihin niyang sagot. tama, May concrete. Opo. Malungkot. May concrete reason. Okay, Pag depressed po, usually, pag nagtanong po kayo ng depressed person, bakit ganyan yung nafe-feel mo? Hindi ko alam. Basta alam ko pagod na ako. Yung ganun po. Well, that may be a red flag na po, pero that's not the main criteria or criterion para ma-label po natin yung person na depressed. Kasi it's very important pa rin po to seek professional help for them to be clinically diagnosed. Kasi ang nangyayari po ngayon, ginagawa na lang adjective yung mga condition, psychological issues, mental health issues, which is, yun nga po, gusto rin po namin siyang tanggalin, like the stigma attached to it. Yeah, what is the stigma attached to it? Like what you said, label. Opo. Diba? People are Mislabel scared po. to be labeled as such. Yung, ay, depression taong yan. Parang may stigma, di ba? Parang nakakahiya. Yung ibang pamilya, kinahihiya nila na mayroon isang member of the family na diagnosed as depressed. Yes. Lalo na pag nagtitake ng gamot. Yung mga Medicine, ganyan. Di ba? Parang akala nila pag Psychotic depressed ang na tao, po. ganon. Psychotic. Sa totoo lang, old school thinking, di ba? Ay, may ganyan yung mali yun, mali. Sige, tell me about the stigma. Actually, even as simple as, kasi di ba, yun nga po, since Mental Health Philippines, important po sa atin ang mental health natin. Kapag actually sa person, bakit siya, kunyari sabihin ko, pupunta ako sa psych, sabihin ng person, kapag stigmatized talaga, sabihin ng person, bakit ka pupunta sa psych? Baliw ka ba? Or may problema ka ba sa pag-iisip? Opo, Yun in reality agad. po talaga. Opo, in reality, ganun po. Kaya ang mga tao tuloy, hindi nila sinasabing nagpapacheck sila or at the very least, hindi nila tinatry magpa-check kasi pag nalaman ng ibang tao na nagpapacheck sila, iba na po yung connotation. Ayun mo, tama yan, yung old school thinking, yung salitang baliw. Isa yun, it covers everything. Parang stigma, gano'n. oo. Kaya yun po yung, ang laking factor po ng Sige, stigma. may Kaya sasabihin yun natin po sa yung ISO. number one po namin. Oo, na gustong baguhin through the social media. So, just to clarify yun, di ba? Ang depression, if you feel depressed, it doesn't mean that you're crazy or you're nabaliw ka. Yes. Hindi. Psychotic na po yung... Iba yun, Opo. di ba? That's May a deeper hallucinations. ibang level naman yun or ibang aspeto naman yun. Yeah. Depression is different. So, to our BFFs who are listening, if somebody tells you that they were diagnosed with mild depression, with depression, ganyan, hindi dapat sila label as baliw. Or i-judge. Or i-judge. Judge, yeah. Doon po nagsa-start po lahat Yung talaga judging, na may mali ba sa pagiging depressed? Hindi naman din po nila ginusto yun in the first place. Would you know, kasi di ba sabi natin, the Filipinos are a happy race. Kumaga tayo, ang mga Pinoy, very resilient. Sabi nga, di ba? Diba? Happy people tayo. We are one of the happiest well-known persons on earth. As compared to mga European countries. Americans and ganyan. Yeah. Although in the States, 'di ba? Sa kanila very common yung I have a therapist. Yeah. I have a therapist with S talaga, I have a therapist or I have therapists. Minsan dalawa, tatlong therapist pa. Dito sa atin, bakit sa tingin niyo ayaw ng mga tao na who feel is it still the stigma? Sabi pupunta yun sa isang shrink. Alam mo, may ganun parang may chismis Actually, agad. sa ibang country nga po, parang normal lang sa nalaman kanila. ko po na yung mental health, yung psychological consultation, kasama po siya under Primary health. Primary Medical health. care, Opo, oo. parang PhilHealth po nila, ganon, yung counterpart po nila sa ibang bansa. Kasama po yun. Talagang Ganun po part nila ng caring. Ganun po nila binibigyan ng importance Ng sa importance. mental health. Sa anong bansa yan? Sa, ang alam ko po, Europe, Canada. Canada. American countries. Western countries. Accepted na nila. Ganun po. Kumbaga normal na parang pupunta ka sa shrink na parang kang pupunta sa dentista, sa Parang pedya, sa OB-GYN mo. Hindi Kaya yun parang, pupunta sa shrink. Di ba they describe it when you go to a therapist? Para ka lang nakikipag-usap sa isang tao kasi na hindi ka kilala. So they won't judge you. Yeah, tama. Objective do. Oo, yung Tama. hindi ka sasabihan ng gano'n nga na, alam mo, ang babaw ng problema mo. Wag mo. They don't do that kasi, di ba? Never Actually, do yun that, po yung oo. factor, kaya mas mas mababa yung suicide rate sa kanila. Kasi mas open po sila. Nakakapagsabi po sila na magpapapsych po sila. They're parang kasama na sa healthcare nila na yung mental health, yung ibigay ng importance yung mental health nila. So, they are open about it. Unlike here po sa Philippines na the stigma, grabe po. Kaya, Saan ba mas grabe? Dito sa atin o sa Japan? Kasi sa Japan, grabe naman din yung suicide Iba rate. baka because Kultura of yun culture. Oo, because Kultura of yung culture. pagpapakamatay, Sa di ba? kanila, if they feel, Oo.
dishonored. Dishonored. Yan, ayan na. Parang normal Parang honorable magpakama. Ibang naman yun. Accept. Cultural yan. Balik tayo sa Question atin. ako, Oo. Ives, pag meron nag-message sa inyo, you have social media accounts, right? Nagpapakilala ba sila? Or do they use anonymous names or ibang pangalan ba ang ginagamit? What's your experience on that? Actually po, iba-iba din talaga, no? Pero most often times, nagpapakilala naman po sila. Kasi as our organization and vision, we really wanted to create a safer space for people. And once they feel safe, it is the starting point for that person to open up a bit of herself or himself. And then, do you get to meet them personally? May mga cases po kasi talaga kami, since hindi nga po talaga kami nagka-counsel, really lead them to seeking professional help. There are instances that we refer these cases to doctors, and then from the doctors, we get some, follow-up. Kumusta na doc po si ganito, ganyan. Binigay niya yung number niya, tinawagan ko na siya, tapos in-advise ko siya sa medication. Kasi yun talaga yung mahalaga, yung parang ma-bridge natin yung issue ng kawalan ng access as well as affordability din. Kasi aside sa stigma, yung issue din na bakit hindi gaano dito sa Pilipinas is hindi nila alam kung saan pupunta. Pangalawa, minsan ang tingin nila masyadong mahal. When in fact, there are facilities that offer free services. And just lang po, parang FYI, we're the only Southeast Asian country na wala pa pong mental health law. So, ganun ka-importante na may institutionalize. Senator Pia, meron na siyang bill? Pinapasa pa lang po na magiging law. So, hopefully sana papunta na sa law. Kasi bill pa lang po Kasi siya. bill pa lang. Second reading na po siya sa Congress natin. So, finally, sana ma-approve na po talaga. Si Congressman Chiki Roa, meron din siya na sinusulong. Saan nga ba dapat pumunta? If you feel like you're depressed or you feel like you're, in that state and you want to talk to somebody, Kay Danica. Kanino ba? Danica, kunin ko number mo Palit na depress ako, te-text kita. Sige. Then where? Yeah. Physically, where? Is there a center, a community? Isa po yan sa mga challenges na na-identify namin when we parang kino-conceptualize yung organization, and then isasama na raise the mga followers po namin na saan pa pupunta. So not so recently, mga last year, naglabas po kami ng parang crowdsourcing platform na kung saan pwede yung mga tao magsabi kung saan yung pinakamalapit na health clinic sa kanila. So, and then after consolidating all those crowdsourced information po, we put it up on our website, so mentalhealthph.org/services. Makikita nyo po doon kung saan dito sa Philippines may pinakamalapit na health consult or psychological clinics na pwede nyo pong puntahan na pwedeng malapit lang sa inyo po. Take note, di pang mayaman Opo, Mayaman man o hindi po. mahirap pwede. Yes po. And then we tried din po asking sa mga volunteers kung ano kaya yung range rate ng mga health facilities na dito. But at least when they access our website, alam na nila na okay, if pupunta ako dito, mga ganito yung mga budget ko, and then ano yung clinic hours, and saan talaga yung exact address. Kasi it's one way kasi of addressing the problem of why people are not consulting psychological help, kasi minsan hindi nila alam saan ako pupunta. So yun yung isang tulong na ginagawa po ng Mental Health PH. I remember BFF when before, 'di ba? Nung talagang hindi pa to masyadong pinag-uusapan tong topic na to. Medyo tabu pa siyang pag-usapan. 'Di ba even yung pagpupuntan, sabi nila, pag diyan sa ospital na 'yan, pag sa ganitong floor yan pumunta o ganitong yan, ay may tama yan. Alam mo yun, yung ganong taga-san ka, taga-Manda, loob-labas. Diba? Yung joke na yun, di ba? Taga-loob, taga-labas. Yun, ginagawa nilang joke, di ba, yung mental. So, I mean, it's very important the work that you do to educate people that this is really a condition that is something that needs to be helped and they need to be listened to at hindi sila dapat na i-judge, di ba? Hindi sila dapat anuhan na, hindi mo dapat isipin yan or mababaw lang yan. Ang isang question ko, yung statement na I know how you feel, does it help? 'Di ba? Meron kasing ganyan, 'di ba? Wag mong gawin yan, I know how you feel. I understand how I understand. you feel. Yung you try to empathize, but does it really help? In reality po, hindi niyo naman po talaga alam kung ano yung feel niya. Oo. Unless you went through it. What if you personally went through a depression or depressed state? Pero iniiwasan pong sabihin talaga. Yun. Kasi, even if you yourself? kasi kahit siya nga po, feeling niya hindi niya maintindihan yung sarili niya. Paano pa siya maniniwala na naiintindihan siya ng iba?
Yung ganun pong feeling ng depressed person. Oo. Kasi siya po talaga, yun nga po, empty na talaga siya eh. Oo. Ang hirap. Ang hirap na pong i-express yung sarili niya. Yeah. Kasi hindi na po niya alam or maintindihan ano ba tong pinagdadaanan ko. Kasi hindi niya ma-pinpoint yung cause talaga po ng ganong condition. So, ayan na yung kailangan ng medical intervention na. Opo, tingin mo, or professional. professional Actually help, kasi oo. may mga ang mental health professionals po kasi it's either a psychologist or a psychiatrist. So kapag severe na po yung case, kapag suicidal na po, more on the psychiatrist. But then if the case is hindi parang kumbaga gusto lang po niya magpa-consult regarding his or her condition, kung parang i-validate niya lang po yung nafe-feel niya kung ano ba to doc, kailangan ko na bang mag-therapy, mag-psychotherapy, pwede po sa psychologist. And then the psychologist will know if kailangan na pong i-refer yung person sa psychiatrist. Kasi po even psychologists naman po know their capacity kung kaya niyang i-handle yung patient or talagang psychiatrist na po yung kailangan. So, mas mabibigat na case ang in-handle ng psychiatrist. Like schizophrenia na po. Ganun. And so sa social media page po namin, every time may nagme-message ng ano yung problem niya po, instead of saying na we know how you feel, we're saying po na we may not understand how you feel, but we're here to listen. Because minsan pinakamahalaga nilang marinig is there's someone out there listening to your problems. So, yun ang keyword, I'm here to I'm here to listen. Kaya usap tayo. BFF, tara, usap tayo. Okay, so from the time you launched this September 2016, no, and this is really a social media advocacy, how has it helped so far? Na lesson, okay, of course, nagkaroon na increase in awareness kasi we're in the age of social media. But how has it helped so far pagdating sa statistics, yung personal stories nyo? Most sa amin ay nasa field ng public health and research. So whenever we do our activities po, we make sure that we were able to monitor it quantitatively and qualitatively. So for our social media platform, we use simpler and other parang measuring tools po kung gaano kalawak yung reach. So our usap tayo that happens every 10s, 20s, 30s of the month or months ending with 0 po. So, because we want to zero the cases of suicide, we want to zero the stigma on mental health. Every 7 to 8 p.m. po yun. We've reached last time around 6.1 million na impressions. Itong October 10 lang. I'm not sure if October 10 yun or yung before pa na episode. Yung September 30 ata po yun. Okay. Or September 10. I think it's September 10 po during the suicide prevention. So, from there po, ibig sabihin, maraming tao na yung parang involved sa usapin na to. So, from there po kasi when we start talking about it, ibig sabihin, people are more open or people in social media are more engaged in talking about it. Kaya sila sumali. So, that's one. And then second po, there's a change in behavior. So, every time we receive parang messages na saan po kaya pwedeng mag-ask ng help? Yeah. It's a parang validation sa amin na meron tayong natulungan because there's a change in behavior na previously hindi niya yun parang kinoconsider magpa-check. Pero ngayon na nag-message siya sa amin, that's one step closer. Gusto niya tulungan sarili niya. Gusto niya tulungan sarili niya. So every time po may nagme-message sa amin, we consider it as parang major milestone for us na guys, may isa na naman tayong someone naman dyan na nag-message sa atin gusto niyang tulungan. So in that way po, parang yun na po yung measurement namin. But then, in terms of siguro major statistics or impact, medyo malayo-layo po tayo doon kasi in terms of data gathering and information system sa Philippines on mental health and research, hindi po ganun ka established or konting-konti lang yung may gustong mag-venture to this kind of research. So somehow we're wala rin siguro budget. Pwede rin po na wala rin budget on that. Or baka hindi rin nila interest. So sana magkakaroon tayo ng interest ngayon na mas marami ng clamor on mental health po. Pati pa naging law, pag naging batas na mas may budget na. Gusto ko yung t-shirt mo, keep fighting, you are worth it. Ayun, diba? hashtag talk to someone. Talk to someone. So ito po yung nilaunch namin with DOH ng September 10 po. So dalawa po yung parang gusto niyang message. So for the patient or for people having suicidal thoughts or depressed, you can talk to someone. There's always someone out there that you can talk to. And then those support groups po na may
kakilalang siguro may having problems or mental problems, why don't you talk to that someone? Kasi that simple talking to someone might actually change the life of that person po. We have a video released last September 10. You have it now? The I video? think it's, sorry, I think I wasn't, it's in YouTube po, so if ever later, you can search hashtag talk to someone, and nasa Facebook din namin po siya, at saka sa Twitter. So, later po, retweet na lang po namin para ma-share po natin. Sige. So, before we go na, kasi kailangan natin acknowledge ang ating mga nag-message sa Facebook. You might want to check your social media also, and you know, yung mga last pwede nyo sabihin on air. Yes. So, bati muna tayo. Ito muna yung portion na tayo babate. Oo nga, to break the sadness, the pero, seriousness of it all. Pero very informative. We thank you for this. Ang dami kong natutunan today. Correct. Sabi nga nila, di ba sa BFF, yung simple pagtanong ng, kumusta? Kasi a lot of people don't even get to that question. Get to ask that question, or a lot of people don't even get to be asked that question. Kumusta? Yes. How are you? Ang laking bagay niya. Parang, ay matter pala, kinukumusta mo ko. Di ba? Kasi kaya next time, pag may nakita ka isang tao, ibig sabihin, taba mo ngayon o kaya, payat mo ngayon, o kaya, haggard ka. Kumustahin mo kaya muna yung tao. Kasi sa ating mga Pilipino, ganyan ang feeling close, di ba? Na parang nakita, uy, long time no si taba mo ngayon. Napapansin agad yung pintas. Kumustahin mo kaya muna kaya ako? Kumusta ka na? Malaking bagay And also, for those who, like for example, in the corporates, kanina we opened the program, we said, ito, yung sad story of this executive. Alam mo, sometimes, the executives, ito lang I got to realize, yesterday, I was talking with our boss, our president in the company. And we asked him a simple question lang na ganyan. Parang nagulat siya na, kasi we asked him, ba't mo nagustuhan maging bankero? Sabi namin, na-realize namin, kasi parang nagulat siya doon sa question. So sabi namin, wala siguro kasing tanong sa kanya ever na bakit or paano ka nag-start, di ba? The same way, when you talk to your bosses, minsan kumustahin nyo din yung mga boss natin. Kasi sometimes we just nobody asks them anymore. Like, di ba, yung mga especially successful na, hindi na kailangan kumustahin yan. Yes, oo. Sometimes, even those who are in the peak of their careers, ganyan, a simple how are you would suffice. Like Nadine, di ba, in her own Instagram, which I reposted, di ba, masasyak ka na parang, here's a person is at the peak of her career, but she also experiences that kind of depression. Pinipigilan niya sarili niya, di ba, sabi nga niya, ang galing lang niyang humarap sa tao, pero inside, she's in pain, she's lonely, ganyan. So, bilib ako kay Nadine, bilib ako sa kanya. Kaya nga ang usapang BFF. Importante to. Andito kami, tara usap tayo. Kasi if you can't talk to your family, for example, there are reasons why you can't talk to your family. Probably your family is causing the hurt or the correct. Then talk to your friends. Talk to, yan nga, if you want to talk to somebody who won't judge you, then you can probably contact the Hope Lines or go to a doctor. But talk to somebody. Yun ang importante. Usap tayo. Babati muna kami sa aming mga BFF sa Facebook page ng TriMedia. Okay, hati tayo dito BFF Hello, TJ Teresa Lacerna, who's from Taiwan. Umuulan daw dyan sa Taiwan. Hi! Juliet Sales Paat from Lawag City, Ilocos. Si Nichelle Abawag, ang ating suking BFF. Si Mami Judith Munoz, kumari ko to. BFF ko to, from Bacoor, Cavite. O, ikaw na susunod. Ay, actually, dun sa ating usapang BFF's page kasi, share lang natin. So, most likely ang comments nila nandyan sa'yo. Okay, si Tony Alcantara Gumultim. Nag-hi sa'yo si Tony Alcantara Gumultim. At si Beb Santiago Doro, si Zane Harrison, hello. Babatiin daw ang kanyang husband. Happy birthday. Kuya Nick, happy birthday. Ayun. Ang aking sister-in-law and brother-in-law from Kuwait. Hi there, happy birthday po. Si Daffy na ngayon ay inuulan ba, Daffy, sa Boracay? Inuulan ba kayo ngayon, Donna? Nasa Boracay sila. Mag-BFFs yun. Nasa Boracay sina Daffy at Donna. Hello there sa mga Instagrammers natin dyan na nakatutok sa IG Live natin. Yan nga si Donna, nag-hi na from Bora. Sabi ni Mami Jude, enjoy Bora. Enjoy kayo dyan. Umuulan ba? Chika nyo naman sa amin kung umuulan. Ang aking BFF, long before you came, BFF Rico, meron ako talagang BFF original, si Dr. Joan Albito, yan ang aking BFF. Yun. Ang t-shirt, available daw ba yan? Ang t-shirt? Yay! It's a nice shirt, sabi. Is it for sale? For sale po siya for 300 pesos. And then, tinatry na din po naming
mag-ship. Actually, nag-ship na po kami. So, kung mayroon po tayong mga BFFs dyan po na gusto mag-order, you can Kung kami, visit. suot namin next week Oo pa nga. Oo. Meron Sige, kayo. sige po. Diba, we would like to, there, and then we can post sa Yay. social media namin We wearing can the help shirt. in your advocacy. Yeah, you. we would Thank you. love to help. Thank So, you may po. mga celebrities na ba kayong natap to be part of the social Sa media and ngayon wearing the po, shirts? sa ngayon po, wala pa po actually. Wala pa. Parang yun yung next move po sana namin. O volunteer. Ayan na. Yay! Volunteer na kami. Volunteer. Yeah. Yeah. So, kami sa ibang celebrities. Oo, kasi we really Oo. recognize yung help talaga ng mga celebrities in promoting awareness on mental health po. So, Yeah. sana may makuha po kami, just contact our Twitter page and Facebook for that Oh, po. and I think also you should personally hand over a letter dun sa mga managers Opo, ng mga opo. celebrities, especially those are very open and they went through it, they're undergoing that kind of depression or maybe a relative para mas formal din. Sige po. Oo. Ano to, Karemanlik Ano Banaag. yon? Mahirap ang name eh. Oo. Unique eh. Karemanlik Banaag. Hi there. Okay. Inaalak ko. Ay, kilala ko to. Inaalak ko to si Eman. At saka Shay Shay. Kasi iba yung kanyang Pangalan. kanyang Oo. Oo, talaga si Kumaring Ana. Ang daming pangalan sa Facebook. Oo nga. Ang daming kumbaga sa artista, screen name. Hindi ko tuloy na mukha na Maari. Ayun, tas meron akong pa-announce lang, sige paring Ricon. Unante kung sino unang mag-click kasi i-announce ako dito na Sige lang. Hindi, si Mami PM Jude sabi ko. niya, thank you sa bati. Iba ka talaga, Enrico. Mami Jude, kailan ka ba dadalaw dito? Parang di ka na natuloy dumalaw. Malayo Punta ka si na Mami dito. Jude eh. Oo. Minsan naman dalaw ka at nang makakwentuhan ka rin namin dito on air. Ayan. Ayun na. Ayan. Okay, the campus after nito prepare BFF. The Campus Security and Safety Management Alliance of the Philippines or CSS MAP is inviting all our listeners, our friends nila in the academe sa security and safety industries to attend the Campus Security and Safety Managers course. Sa October 19 to 21 po ito at the Lancaster Hotel sa Mandaluyong City. For more details, just call 0908 1494960 or send an email sa laguardia_publishing2@yahoo.com.ph. Open po ito para doon sa mga na security and safety industries kasi ang course po na i-offer ay tungkol sa Campus Security and Safety Managers course. Ayan. So sabi ng aking asawa, batiin ko daw ang kanyang BFF na si Tony Alcantara. Ayun na nga si Tony. Who's watching us now sa ating live broadcast. And I would also want to invite everyone again, for those of you na gustong magkaroon ng sarili ninyong negosyo, who is planning to become entrepreneurs, pero hindi nyo pa alam paano kayo magsa-start, or you would want to have a more solid footing before you start your own business, inanyayan po namin kayo in a big event this coming November 30, entitled Entre Prepare, kung saan kayo po ay tutulungan namin na maging handa sa pagiging isang entrepreneur. Speakers for the event will be, of course, our BFF Chinky Tan, BFF Tintin Babaw, ang inyong pong lingkod, and Jonathan Yabut. So there will be 4 speakers who would be helping us understand how to become prepared as an entrepreneur. It's a must for every entrepreneur or for those who want to become an entrepreneur. So, November 30 po yan. Yes. So, kami po ay may website na just go entreprepareph.com or text lang po kayo 0920-880-9999. So we hope to meet you there during the Entreprepare event. Opo. So going back to our guests, time flies when you're having fun, but if we have extra minutes, we will not end at 4:30 kasi pumasok tayo. Medyo late na Medyo kami late, nakapag-start. beyond Oo. 3:30. So how can those who are listening to us right now or who are, following your social media pages be a volunteer? Kasi hindi naman lahat na magtutweet sa inyo, nagpo-follow, may problema or depressed. Gusto nila, like you, di ba? You are a clinical psychology masteral student, no? How can they volunteer? Gusto nilang makatulong. Ayun. Sa ngayon po, meron po kaming sign-up page. Google form po siya. So, you can access it bit.ly/mentalhealthph po. And then, nandun po yung parang mga possible committees or campaigns po na pwede nyong... Parang ni-retweet ko yan. Ayun, I form think na yun. nakita ko po Oo. yun. So, na-retweet po ni Miss Christine Babaw po. Pwede po kayo dun mag-sign up.
para and then we'll add you to the group po, and then kung ano yung committees na gusto nyo po. Very naman po kami. Media. Opo. Sa media kami. Pwede po. Opo. So actually po yung mental peace po, hindi lang po kasi siya on public health, hindi lang po siya for psychology or psychiatrist po. Meron pa kami volunteers na Broadcom, even ComSci and IT po, tumutulong, especially sa website namin and sa gusto naming app na gagawin for mental health po. So kahit ano ka man po, field na expertise po, lahat tayo may magagawa. Lahat tayo apektado ng mental health, kaya lahat tayo pwedeng may gawin for mental health awareness At po. one point in our lives naman, di ba, nandun tayo sa brink, yung parang sa sobrang dami ng trial sa buhay natin, pwede kang tumawid. Kumbaga, kung ikaw yun nasa bangin, nasa sayo na, tatalon ka ba or ano, di ba? So, kaya favorite ko yung saying na binigyan ka ni Lord ng wings para pag tumalon ka, makakalipad ka. Parang ganon, di ba? So, wag mo intindihin yung lalim ng bangin. Intindihin mo, nung pagtalon mo, meron kang wings to fly. Gusto ko yun. Anyway, so, ako rin may sarili akong sharing, pero I think, ang all through it, kasi alam mo, ang buhay ko, parang pang magpakailanman at maalaala mo kaya. Akala nyo lang, hindi. Magaling lang ako magdala. Pero hindi naman ako suicidal. Ibig sabihin, what anchors me is my faith talaga. So, do you believe, as a clinical psychology masteral student, no? Do you believe that faith plays a very important part sa isang tao para malampasan niya lahat ng pwedeng ika-depress niya sa buhay? Yes po, kasi personally din po, faith po yung papatuloy sa akin. Pero hindi naman po ibig sabihin na kapag depressed ka, ay wala kang faith kay God. Hindi naman po siya ganun din. So, faith can help you to stay, to live longer, na kumapit lang, to keep going, to keep fighting. Magdasal lang po kasi wala naman pong imposible sa Diyos. Na kahit ano po, pwede niya pong tanggalin sa atin yung sakit, yung bigat na nararamdaman natin. Pero yun nga po, kailangan din natin kumilos para sa sarili natin. Dapat gusto rin nating tulungan yung sarili natin. Ganun. Kasi kahit po gusto tayong tulungan ni God, kung ayaw naman po natin tulungan yung sarili natin, wala rin pong mangyayari. Well said. Diba po? Kaya, Well said. pero ang important din po kasi wala pong pinipiling tao, ang depression, ang mental health issue, mayaman, mahirap, artista, hindi. Actually, even psychologists, psychiatrists, doctors, may ganun din pong nakaka-experience din po sila kasi mas mataas po yung pressure, yung stress. Yung stress po at pressure, malaki po yung cause, malaki po yung effect niyan para po mag-develop yung depression po natin. Yun. May tanong lang ako, speaking of suicide, no, meron ba kayong, kahit konting data lang, no, karamihan ba ng suicide from the professional sector? Mayaman ba? Mahirap? Anong profile nila? Bata? Anong? Ako meron ako kung male or female, diba? Mas marami yung male. Opo, kasi ang yung attempt. Depressed, ang depression po mataas sa female, pero ang suicide po mataas sa male. Yeah, mas nagsasucceed po siya sa male. Kasi mas open po, napansin niyo po, mas open ang female na magsalita about their condition. Ang Mas lalaki open po umiyak. kasi, ang lalaki po kasi may stigma rin na kapag sinabi, pag umiiyak yung lalaki, sabihin, ano ba naman yan, lalaki ka ba? Lalaking tao, iyakin ka. Malaking bagay na iniiyak mo kasi after mo iiyak isang bagay, parang, sarap ng pakiramdam na naiiyak mo siya. Opo, kaya actually yung talking to someone, may negative at positive effect po siya kasi kapag humingi ka ng kausap, dapat yung kausap naman maging sensitive enough din po sa mga sasabihin niya. At hindi mag-invalidate ng feelings. No judgment talaga dapat. Kasi No ang kailangan judgment. talaga kausap po para ma-release na yung nafe-feel niya. So nandun tayo sa mas marami ang male na suicidal, pero mas maraming female na depressed. Opo. Pero in terms of mayaman, mahirap, meron ba kayong Sa social status, Wala pa, parang wala wala naman. Pero ang age po, 18 to 35. Ang prevalent. 18 to 35. And ngayon, pabata rin po siya ng pabata. Yung trend po nun. Ala, may mas bata pa sa 18 na nagkakaroon ng suicidal. Di ba nga yung mga tumatawag sa Hopeline, yung kinukwento may 7 years old. As young as 7 years old, may tumatawag na raw sa Hopeline. Ano nga ba yung cause ng depression ng batang Naiwan kasi yun? siya sa house. Dahil nag-separate yung parents. So, siya lang yung nasa house. So, lungkot din, ano. Kaya ko tinatanong yun. Kasi may nabasa rin ako. Hindi ko alam kung sa nabasa ko sa Facebook ba o sa na ang may hirap daw, mas matindi ang nila. Hindi sila agad na-depress. Kumbaga, sanay na sila sa Yung daily resilience kahirapan. Hirap ng buhay, di ba? Nasanay na sila. Dahil sanay na sila, parang, ano bang term? Namanhid na sa kahirapan ng buhay. O basta nasanay na. Yun ang mas gusto kong term. Nasanay. Hindi na sila agad-agad nag-iisip na,
pakamatay nga ako kasi hirap ng buhay. Kasi nga, nasanay na sila. Yun na yung way of life nila eh. Do you agree? Totoo ba yun? Opo, nabanggit din po ng isang professor po namin sa masters po na usually nga daw po, pag nasa low economic, yung social status po nila, kasi iniisip nila na pag binigyan ko ng pansin to, paano yung pamilya ko? Paano ko sila lalong bubuhayin? Yung ganon. Kasi parang hindi na po nila binibigyan masyado ng pansin. Kasi parang, also, yun din po kasi wala din sila masyadong awareness about it. So parang hindi na lang din nila binibigyan, parang pinapansin na, hindi, sila po mismo, sinistigmatize nila yung sarili nila na hindi, ano lang to, problema lang to sa pera, malalagpasan pera lang to. Yung ganon. Pero sa may hirap po kasi, like yung recent nga na sinabi na depression pang mayaman lang daw. Pero hindi po talaga siya pang mayaman lang. Kasi lahat ng social status, apektado po yan. Pero yun nga po, kung statistically speaking, wala pa pong nalalabas talaga, wala pa pong data. So they just choose to ignore, pero actually pwedeng nandoon. Opo, dahil sa financial issues po, so pwedeng nafe-feel din talaga nila. Tsaka diba pag po nasa low social status ka, parang mas prevalent po ang teen pregnancy. So one of the causes din po siya kasi yung responsibility niyo po. One of the causes na nang ma-depressed ka. Kasi wala ka nang parang income, tapos biglang may parang nagpatong-patong na talaga siya. Akala ko kasi dahil nga doon sa nangyaring teen pregnancy, wala ka ng choice kundi magpakatatag. Kasi ito so, meron kang baby. Pwede, kailangan magpakalakas ka, magpakatatag kasi may baby na, case to case. Case to case. Tas, minsan po kasi kahit ganun, pag kunyari, depende, again, babalik po dun sa coping strategy. Pag po kunyari, wala na nga pong income, tapos may anak, tapos inabuse pa ng asawa, parang mas mafe-feel nila na ano ba bang gagawin? Lahat na lang na May iba naman po na ginagamit yon constructively na hindi, kailangan ko magpatatag. Di ba? Kailangan magpatatag. Case to case din po talaga siya. Napaka-complex talaga nitong topic na ito. Sobrang iba, no? And now lang siya talagang pinag-uusapan. Kasi yung iba, sasabihin nila, I've got nothing to lose anyway. So, yung iba naman na mayaman, nandun na, kilala sa society, they've got everything to lose. That's why, ang nahihiya din sila sa gagawin nila if ever. Problem po kasi na-associate natin siya sa material lang or status. Akala Pero natin, marami pa talaga siyang ibang rason. Kaya kailangan nyo talaga mga BFF eh. Kung walang BFF. Importante talaga mga BFF. Kaya makipag-usap tayo. Talk to someone. #usap tayo. So again, salamat 4:35 na BFF Grabe ang Recon. bilis ng oras. So we'd give the panel to you again. Each of you, you might want to say something to our listeners. Before we end. Roy, Ayun, keep fighting! Aja! Yes, keep fighting po. And sana po mas marami po mag-volunteer sa atin. And lahat po tayo may magagawa po. So just visit our website, mentalhealthph.org, and then check po kung saan po tayo pwede mag-volunteer. Ayun. Mental health. Mental healthph.org. Sa akin naman po, siguro in any way possible, we can help other people. Kasi sa simpleng pag-uusap mo sa isang tao, hindi mo alam, pwede mo na siyang masalba. You can save his or her life by simply talking to him. Kahit hindi siya, kunyari, lumapit sa'yo, minsan, nandun ka na sa verge ng gagawin mo na siya, tapos biglang may kakatok lang pala sa pinto mo na hindi mo naman sinasabi na gagawin mo yon. It's a sign na you keep moving forward. So, minsan po, simpleng text na kamusta ka na, or tawag na, simulan po natin sa family natin, sa mom, sa dad, sa grandparents, sa sisters. Important po yun kasi important din ang mental health as much as physical health. Okay. So, yun po. So, keep fighting, keep going, yun po. Tara, usap tayo. So, talk to someone. Yes. Never invalidate the feelings of anyone po. Sana isipin natin lagi na wala tayong exact idea kung ano yung pinagdadaanan. And panawagan din po sana namin sa lahat na sana ay magkapit-bisig po tayo, magbayanihan para ma-address po itong invisible epidemic na nangyayari hindi lang talaga sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Yan. Ricon? So maraming salamat sa inyong tatlo for giving us more insights on this very sensitive. Wait, please feel free to go back. Yeah. Oo. Thank So if you. you have any announcements for your upcoming tag nyo lang activities, kami, sabihan oo. nyo lang kami para Meron ba? May upcoming? Meron ba kayo? Meron. Yung regular po na nangyayari sa amin, so this 20th po, meron po ulit tayong hashtag usap tayo. So we're trying to, yung topic po is around depression and the elderly. So kung interested po kayo to join, Another just topic. kasi it's, hindi siya pinag-uusapan din. So ayun po. elderly affects, depression Affects the elderly po. yeah. Opo, ayun. So Lalo na yung pag no, yung kabataan mo, sanay ka na, Yeah. go, biglang Mapapagod ka Wala na pagdating. parang wala ka ng Yeah. function. Pag matanda ka na, di ka na Oo. pinapansin, Yes, dinadaanan-daanan ka na lang, but you're very productive and famous when you were young. Alam mo, ay, balik kayo, yan naman ang topic natin. Usapan naman natin Depression yan. among the Yeah. elderly, di ba? Well, October naman is Yeah. mental Mental health. Yeah, month. please So, do. Awareness month. Tama na, invite mo sila kasi wala ako sa October 28. Ayan, sige. So, Birthday weekend, Oo. kailangan mo ng mga BFFs. kausap. Oo, kailangan mo na kausap. Ngayon pala nagpapaalam na ako, Rico, na 28 kasi birthday weekend ko yun. So, thank you. Birthday gift nyo sa akin, samahan nyo si BFF. Pag-usapan natin yan. Saturday yan, depression. Oo. Makikinig na lang ako from Tagaytay, sa radio, sa Yeah. Tagaytay. Oo. And balik kayo kasi Christmas, alam mo, Christmas dapat masaya tayo, pero actually maraming nade-depress. Saka po, The blue Christmas. Christmas and Christmas Valentine's blues. po. Diba? Oh, Ang yeah. pinaka- Balik din kayo sa February, Valentine's. Yung mga samahan ng Ay, hugot. no. Yun. So I'd like to end, Ricon, kung wala ka Yeah, na- wala na. I'm good. Again, nakikiramay kami sa pamilya ni Nadine Lustre sa pagkawala ng kanyang kapatid na si Isaiah. Gusto ko lang ulitin yung pinost niya sa Instagram niya, a part of it. Kasi ang ganda-ganda, tali-tali ng bata and very open siya no, nung pinost niya to. Para sa mga nakikinig sa atin, sabi ni Nadine sa kanyang post, if you ever hit rock bottom, don't be ashamed of opening up to your loved ones. If anyone understands and cares about what you're going through, it's them. You are who and what you say you are. If you think you're weak, you will be weak. If you tell yourself you are not worthy, you will be unworthy. But if you say you're strong, you will be strong. And if you tell yourself you can do it, you can do anything. The only validation that you will ever need is one from yourself. If you're heartbroken, cry it out. Okay, and then stop. Pick yourself up and dust it off. He or she ain't the last person on earth. Trust me when I tell you that you will find someone else meant for you and who will be better for you. I didn't believe that before either, but here I am now. Don't even think about hurting yourself or taking your life just because you want the pain and sadness to stop. It's okay to be sad. It's okay to feel pain. It's okay to be vulnerable. We are made to have emotions. Don't be afraid to let it out. Before you do something you will regret, think about all the great things that you can do in the future. People you will meet, places you travel to, the lives you will touch. I almost did it before, and I'm so thankful that I didn't do it. Because if I did, I wouldn't be living the life that I have now. Stay with us because life is beautiful. Wow. Galing. Napakaganda. Nadine, salamat Nadine. Ang dami mong sinave sa pinost mo na yun, Nadine. Nadine Lustre. You've earned my admiration. Thank you. Ayan. Kaya, lagi namin sinasabi sa ating lahat, magandang may kausap. Kaya, lagi nyo pong tatandaan, tuwing Sabado, mas masaya ang usapan. Kapag BFFs ang kakwentuhan. See you next Saturday. Ingat po kayo ha. We're just here for you. Masayang usapan tungkol sa buhay, family, friends, at kung ano-ano pa. Talakayang swak sa bawat Pilipino. Huntahang walang iwanan. Hahataw na dito sa programa Usapang BFF. Usapang BFF. Kasama ang ating mga BFF na sina Christine Persona Babaw at Ricon Leonardo. Christine Persona Babaw at Ricon Leonardo. Usapang BFF. Sama-sama tayo tuwing Sabado alas 3:30 hanggang alas 4:30 ng hapon dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino.